Hi, this is Wendy aka Wendy. If you are first time to my YouTube channel, don't forget to like, subscribe. Hello everyone and welcome back sa aking YouTube channel. So, ang ating video for today, gagawa tayo ng hairstyle. Ito yung haircut for me, yung V-shape faded hairstyle. So, kung makikita nyo ang buhok ng ating client ay madilaw siya or a yellow gold. So, ang buhok kasi niya ay 3 or 4 times na daw na bleach. So, ganyan ang kulay ng buhok niya. Kaya ang gagawin natin, atin muna siyang gugupitan ng V-shape na faded. Tapos, after nan atin siyang kukulayan ng light gray. So, after ng ating gupit, babalik ulit ako mamaya kapag tayo na ay magkukulay.
natapos na tayo ng ating gupit. So ngayon atin na siyang kinukulayan. So ang ginagamit natin ay light gray. So naglagay tayo ng 12% ang ating ginamit para mas maputi yung result ng ating gray. So ang atin lang nilalagyan yung part na madilaw. So yung part na pinaka side na gilid na black na siya. So hindi na natin lalagyan ng color. So ang atin lang lalagyan yung part na bleach para mag-gray na siya, tapos mawala yung pinaka gold or madilaw. Kaya ang ating nilalagay ay gray. So ang pagbababad natin ng hair color na to ay at 30 to 45 minutes. So after 45 minutes atin na siyang babanlawan. So ang ganitong buhok na gray ay pagka after na tapos na natin siyang kulayan. So mas maganda kapag ang buhok mo ay kulay gray, ay ang gagamitin mo ay purple shampoo para hindi siya agad bumalik sa pagkadilaw. So dapat din iwasan ang mag-shampoo kasi yung madalas na pag-shampoo bumabalik sa pagkadilaw yung buhok, nawawala yung gray. Para ma-maintain yung gray na kulay after nito, dapat magko-conditioner lang at huwag gagamit ng matapang ng shampoo. So dapat nga ang shampoo sa mga ganitong buhok ay yung purple shampoo para mananatili yung pagka-gray ng buhok at hindi siya bumalik agad sa pagkadilaw. So mamaya after natin maibabad to, babalik tayo pag natin na siyang blower para makita nyo yung result ng ating hair color na light gray. Ayan guys, natapos na tayo magbabad ng ating kulay. So atin na siyang binoblower. So kung makikita nyo, ang buhok niya ay silver gray yung naging result. So kulay abo na talaga siya at saka green na ang buhok ng ating client. So ayan guys, ang magiging result kapag ang buhok mo ay na-bleach ng 2 to 3 times tapos pagkatapos ay pinatungan ng green na hair color. So ayan guys, ang ating final result ng ating haircut for men. Ito yung V-shape faded hair with hair color na light gray. So ayan guys, thank you for watching. Para sa mga hindi pa nagsusubscribe, please subscribe sa aking YouTube channel. Kapag nagustuhan nyo naman ang aking video, pwede nyo siyang i-like or i-share sa inyong mga social media accounts. So guys, thank you for watching. Bye-bye.